Ano ang mangyayari kung ang isang buong mansanas ay aking hahatiin upang ibigay kay Arky ng San Fernando, Pampanga, isang grade 1 na matinik sa mathematics? Ano ang tawag sa kalahati ng buo? Papaano natin isusulat bilang isang bilang o salitang bilang? At yan ay ating pag-uusapan sa videong ito. In this video, we are going to learn how to write fractions in words. Upang mas madaling hanapin mga fractions, kailangan natin ng service ni Pluto. Isusulat. Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? Paano ito sinusulat? The fraction is 2/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/2. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/2. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 3/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/4. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/3. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/3. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 5/5. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/10. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/4. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto?
The fraction is 4/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 5/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 3/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/4. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/5. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 4/5. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/10. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/8. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 3/8. Paano natin isusulat sa salita? Congratulations kids! Ngayong marunong na kayong magbasa at magsulat ng fraction, yayain nyo na ang iyong mga kaibigan upang mag-join sa IVFC. Libre lang ito! Just remember,
This is my personal advocacy and it is free. Anyone may join.